na nababakabalan kung sakay po. Welcome to Meron, Pampanga. Yes, for today's vlog, if you're looking for a quality shoes at the same time, maporma and swak sa budget, pwede kayo dito. Guys, samahan niyo po kami. We are here at DRT Footwear located sa may Dolores City of San Fernando, Pampanga. We want to tour you of the place and, you know, show you the items here. So, tingnan natin kung ano yung mga in-offer nila, lalong-lalo na sa mga basketballista, mahilig pumorma, and let's see kung meron babagay sa atin. Yan guys, samahan niyo po kami. So tara, Let's go! Alright, so ayun guys, kasama natin ngayon si Ma'am Dixie ng DRT Footwear upang pag-usapan natin yung mga available shoes and other items dito sa store nila. So thank you so much, Ma'am, for inviting us po. Thank you then for coming. Yes. So before we talk about the items, the actual items, Ma'am. So let's have an expectation first, Ma'am. Siyempre, gusto din natin i-cater na kahit na gusto namin i-offer na maganda yung quality pero affordable pa rin or reasonable pa rin para sa mga tao. Ayun. So, yung items natin dito, mga OEM sila or mga UA pair. So, yung tinatawag natin unauthorized authentic. Ina-offer natin yan ng from 1,500 to 2,400 lang. Okay, so let's start dito sa side na to, dito sa wall na to. So, what are your best sellers here? Ayun. So, for now, meron tayong mga Precision 6, mga bagong dating yan. Ito, best seller namin sa colorway ng Precision 6, itong purple. So, for only 2,000 pesos. Yes. Yan. And then, ito, we have Immortality din. Walang kamatayang Immortalities. Yan. So, from 1,995, 1,795 na lang yan. So, dito yung mga nakikita ko sa mga basketball league, Ma'am. Ganito yung mga colors nila, no? Very flashy. Siguro habang tumatakbo, gusto nila, nakikita pa rin yung mga... Yes, correct. mga Yun na yung mga socks ngayon nila. hype ngayon sa mga Yes. Meron din tayo dito, mga... Yes, dito po, oh. Ayan, ito bagong dating namin to, mga Janoski na OEM or top Janoski. grade. Yan. So, if makikita mo yung material niyan, sobrang Yes. solid na material nito. Yan, sumusunod yan, sabi nga nila. Yan. And then we have New Balance 550. Yan, mga running shoes din. And then we have Adidas, meron din tayo dito. Okay. Alpha Magma, Alpha Bounce. Alpha Bounce. Yes, Yan, mga classic na Alpha Bounce correct, natin. correct. And even your mga... Ayan, Yeezy. mga Yeezys, meron din tayo. So, we have 4 colorways available ngayon dito sa store for only 1,500 lang. Available size natin from 36 to 45. So, catered natin ng women and kids size tsaka men's sizes. So, dito sa DRT Footwear, kasama natin si Miss Max. Siya yung magdi-discuss when it comes sa ano mga available shoes natin dito. Usually, we have Jordans po and also Dunks. Mga gusto ng mga baget. Siyempre, may mga Suzuki and Initial D tayo. Other than that, meron din tayong AF1. Yung mga usually na hinahanap, yung mga all-white natin. And then, yung Jordan 1 Low. Yan yung mga ano natin. Usually, ito yung mga pang-casual wearing natin. Casual wear. So, ito yung Dunks namin, yung Isha. You can sport it here, 2,000 pesos lang, guys. Ma'am, on the other side naman, parang ito mga rubber shoes natin, pang-basketball. Ito yung mga pang-basketball natin. So, mga mahilig mag-basketball, guys. Punta na kayo kaagad dito. So, meron tayong Lebron. I think ito yung pinaka-latest ng Lebron na yun. Yung mga gustong-gusto nila. So guys, check it out. Tutu lang to, guys. Visit na kaagad, ha? This is the latest Jordan. Yes po, and this is the other one. So, meron Jordan 36 and 37. Available din dito yung mga ano nila. Even yung mga latest model. Yan. So, in the middle, we have some slides. Yes. Alright, so these are... The Adilets. Adilets. Yes, 400 pesos lang yung Adilets natin. We also have the Yeezy Slides, OEM quality. Makita nyo yung box niyan, ganito na siya. Yan. So, yan, naka-box na siya. So, pwede siyang pang regalo. Yes, ito yung mga usong-uso ngayon, Ma'am, no? Oo, yan. All-weather kasi yan, eh.
Ma'am, let's talk about your business information po. So, where are we located po? What's our business address? Ayan, so we are located here at second floor, Pet Matters Building, Dolores, San Fernando, Pampanga. So malapit lang kami sa may intersection. Tapat kami ng Goodyear, Yes. taas ng Bristol Motorcycles. And then we're open. So every day we are open from 10 a.m. to 8 p.m. Follow our Facebook page, DRT Footwear, and our Instagram also. Yun. So for Correct. promos and yung mga new arrivals natin. So weekly yan, naglalabas kami ng mga new arrivals dito sa store. Alright, thank you, Ma'am Ayun. Dix. Thank you!